Inaasahang uuwi para magbakasyon sa kani-kanilang probinsya ang ilan sa ating mga kababayan ngayong holiday season. Kaya naman bago magpasko sasailalim sa community restriction ang buong bayan ng Arayat, Pampanga. Ito'y bilang pag-iingat sa posibilidad ng COVID-19 transmission. Magtatalaga ng checkpoint sa lahat ng entrance at exit points ng bayan simula December 22 to 27. Ang karanasan namin sa Arayat, kaya kami nagkakaroon ng mga cases galing sa labas. So kahit man lang yung panahon ng Pasko, mabawasan namin o mainto namin yung pagkalat. Kung kayo magpapamilya siguro, hindi kayo maawaan. Lahat ng papasok sa bayan ay hahanapan na ng health certificate at hihingan ng travel authority certification mula sa PNP. Ang karamihan sa mga residente at ilang netizens ikinatuwa ang hakbang ng lokal na pamahalaan. Noong nakaraang linggo kasi ay nagkaroon ng temporary closure ang pamilyang bayan ng Arayat matapos magpositibo sa COVID-19 ng isang fish vendor. Tukoy naman na ang higit 20 close contact ng COVID-positive patient at kasalukuyan na silang naka-home quarantine. As of December 13, 76 na ang confirmed COVID-19 cases sa Arayat. Samantala, isa ang COVID response ng Arayat sa mga naging dahilan umano upang parangalan bilang Most Outstanding Mayor at bukod tanging Philippine Top Choice Awardee for Public Service si Alejandrino. Bukod sa weekly food packs distribution para sa mga mahihirap at nawalan ng kabuhayan, nagsasagawa rin ng decontamination tuwing Sabado at Linggo sa mga pampublikong lugar sa bayan. Rainiel Pawid, CLTV News.